Ako si Nympha Atienza at sa kasalukuyan isa akong program officer sa isang trade union support solidarity organization. Nagsimula ako sa pag-uunyon nung college. Kaming dalawa ay parehas na mga student leader. So doon nag-start yung involvement namin sa trade union work. Yun, magandang araw. Ako si Nico Forteza. Mas kilala ako sa Kilusan bilang Nico. Isa akong organizer at ako ay nagtatrabaho ngayon sa isang Global Union Federation sa transport sector. At ako ay nag-organize ng mga manggagawa sa aviation industry, lalo yung mga contractual workers natin. Dati kasi, ako yung typical na lalaki na, alam mo, macho mag-isip. Lagi kong sinasabi na bakit ko kailangan gawin yun. Pero noong 2018, meron akong inattendan na training sa tinatawag na gender sensitivity training. Doon ko nasimulang ma-develop. Dahil sa training na yon, mas na liwanagan ako na wala palang dapat dibisyon ng trabaho. So, dapat lahat ng ginagawa ng kababaihan at ginagawa ng kalalakihan ay ginagawa parehas. Hindi lang sa loob ng bahay, kundi pati sa labas ng bahay. So, yun yung parang naging simula namin. So, yun, nag-agree ako doon kasi yung gender sensitivity training na yun yung life-changing para sa kanya. At nag-open din yun ng opportunities para sa aming dalawa para mas makita kung gaano kalaki yung role ng isang lalaki doon sa struggle ng mga kababaihan para ma-liberate siya from domestic work. So, nung ano pa lang, parang mag-boyfriend-girlfriend pa lang kami, talagang very evident na napaka macho, patriarchal pagdating sa mga decision makings. Pero dahil nga dun sa training na yon na napakalaking contribution sa aming dalawa as partners, nung nag-move in na kami, tapos nakita namin yung strengths ng bawat isa na siya yung mas kusina, mas siya yung nagluluto, mas siya yung errands, mas siya yung namamalengke. Yung mga typical na dapat roles ng mga kababaihan as socially constructed, ginagawa niya yon. So yung mga bagay na hindi niya kayang gawin, yun yung ginagawa ko. Mas na-realize ko na lang siya talaga nung nagsasama na kami. Na pag nasa isang bahay kayo, kung yung partner mo ay mulat din, kung yung partner mo ay nag-share ng kanyang responsibility sa household, hindi lang sa household pero sa maraming mga bagay, doon ko na-realize kung gaano kahalaga yung shared responsibility. Kasi mas gumagaan talaga yung trabaho ng mga kababaihan, mas napapaunlad niya yung sarili niya, nagiging mas productive siya kasi hindi lahat ng trabaho nasa kanya. Ibig sabihin, meron siyang opportunity to grow, opportunity para mas paunlarin yung sarili niya nang hindi siya nababagabag sa ibang mga trabaho na normally ay naka-assign para sa mga kababaihan. So, siguro ay sobrang laking tulong nun nung parehas naming na-realize na mas magaan ang buhay ng bawat isa kapag shared yung responsibility para sa mga kapwa namin na partners, mag-asawa, at sa tingin ko sa mga nagbabalak din na magsama sa isang bubong dahil naniniwala kami na yung pagsasama ay isa siyang malaking desisyon sa buhay ng mag-partner. So hindi siya basta-basta. Siguro mahalaga na yung shared responsibility, napaka-importante nun. At yung pag-acknowledge ng partner mong lalaki doon sa sitwasyon ng mga kababaihan, yung pag-acknowledge niya ng struggle ng mga kababaihan, yung pag-acknowledge niya na multiple burden ang mga kababaihan. At dahil for the longest time, siya yung privilege, siya yung mas empowered, kailangan niyang i-share yung power na yun doon sa kanyang partner, sa mga kababaihan. Kasi tingin kong number one factor para maging magaan yung pagsasama ay yung understanding ng kalalakihan sa mga kababaihan. Kasi ko dun yun yung parang entry point eh. Kapag na-realize nyo na lalaki na kailangang kabahagi siya nung gawain, kabahagi siya nung domestic work, kabahagi siya ng pagpapaunlad ng kalagayan ng mga kababaihan, siguro dun nag-uumpisa lahat para mas maging magaan yung pagsasama at para hindi naiiwan yung responsibilidad ng domestic work lamang sa mga kababaihan. Kung ang mga kalalakihan ay nagbabawas ng kanilang kapangyarihan at ito ay sinishare sa mga kababaihan para magkaroon ng empowerment yung kanilang partner, ay napakalaking bagay nun. Yan.
Sa akin naman siguro ang mensahe ko lang sa specific para sa mga lalaki na ang pagpapamilya ay hindi naman binabase lahat sa kung sino yung mas malaki ang kita dahil alam natin sa ekonomiyang estado ng bansa natin, karamihan ng mga kalalakihan sila yung may mas malalaking sweldo. Kadalasan, pag malaki yung sweldo mo, ikaw yung parang mas nakakalamang sa asawa mong babae na dapat ako yung magdedesisyon para sa kanya kasi ako yung may malaking sweldo. Pero sana ma-realize din natin na lalo kung ang mga asawa ay walang trabaho, nasa bahay lamang, na ang kanilang reproductive work na ginagawa ay higit pa sa 8 oras na trabaho na wala namang bayad. So hindi lahat ng bagay na ginagawa sa isang pamilya ay sukatan ay kung ano yung kinikita mo. Kaya dapat matuto rin tayo na tingnan na ang value ng reproductive work lalo sa mag-asawa, sa buhay magpamilya. At isang magandang advice lang na bilang lalaki, hindi lang tayo puro inom, puro basketball, puro kalokohan, puro pakikipagbarkada. Walang masama bilang lalaki na maghugas ng plato, mag-alaga ng bata, maglinis ng bahay, maghugas ng plato. At ito ay hindi nakakababa bilang isang lalaki. Ito ay nakakatulong pa nga para mas mapasaya yung mga asawa natin o mga partner natin na mapakita na hindi lang sila yung kayang gumawa ng ganung bagay, kundi kaya din natin gampanan yung mga ganung responsibilidad na dapat naman talaga ay ginagawa natin in the first place. Ayun lang.